pero broadcaster of the year. May mga bagay sa kinabanaday mo ma-explikaran na bunji. Miyerkules tabi ngon yan. Petsa 13 kan Oktubre taon 2021. Nas 9:15 na oh. Aldaw po kan sa tong mahal na inang Santa Maria. Day tabi makalingaw. Pasalamat lamang kay Mama Mary ano. Our Mother of Perpetual Help Novena. Pasalamat sa oral daw na pagpangadi sa satuya kan sa tong mahal na ina. Mga kahagadanta kay Lord Jesus. Taon-taon alas 5:15 live po yan sa DCGB. Salamat kita sin maghagad intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay. Ano man po ang kasiributan amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Special mention sa satuyang pag-iriba sa kumpanya sa FM band ano. Birthday ko niya ni Nonoy Palaboy. Ano? Kang 97.1 OK FM. Nonoy Palaboy. Happy birthday kay Ayan. Hali po yan sa bilog na tropa man po kan Tingog kan Banwaan. Buda kang DCGBAM. Siyempre. Sagod man kitang alas 10:30 giraray. Tingog kan Banwaan. Tak na bunjing. Bata, mina brown out pa. Alas 9 nang gadi. Ecstasy. Iro broadcaster of the year. Ano? Sigurado ko, dakol nagprotesta bunjing. Kadaklan mga brown out pati bunjing. Alas 9 ano? Minapon. Ay, nako. Katuwangan tropa. Pading Jomar, pading Jim, pading Al. Lingaw, dahil nga di baga ni nagkana. Salamat yata, nagprograma ka na. Daw baga nagaparamdam mo. Sige daw, text ka mo dyan kung yaumpo ka mo. Yung mga natada, ha? 0926-0156-020. Sa Globe, 0926-0156-020. Sa Smart 0961-759-0888. Tingog kan Banwaan, kasabay man si And, si Luen, si Renz. Tama ni Bella, si Henry de Boy Mata. Technical control. The big man himself, our very own Chief Tech Ramir Bunjing Tanay. Yan po, ang samuyang kapartner ngunyan. Bah, may saro. Gulat ako, may isa. May sarong nag-text si Pading Noel. Sudati pati. Nadadagdag. Oh, may pandua. Si Papa Jer. Kanapsi mo. Sabi ni Pading Noel Manalo, Padi, daay ka kaan maggalas na broadcaster of the year ka. Nata sisay pa man ang birhen broadcaster. Ikasa na ito warang iba. Maniwala sa imo Pading Noel, sa kuya nga ning Chief Tech digdidainin niwala na birhen ako. Minaprotesta, teknisyang kunan, kampang ko pa. Uy, tulo! Si Pading Jun Pitero, good morning. Sige, yan. Happy birthday tabi kay Ayan, ano, an samuyang kwan, an samuyang pag-iriba dyan sa 97.1 OK FM. Happy birthday tabi dyan, ano, kay Ayan sa 97.1 OK FM. Sama ni Bella, si Henry de Boy Mata, and syempre dyan sa Newsroom Production Research, yaon dyan, ang samuya pong news manager, si News Manager Mardela, the man with an eagle eye, pag-abot po sa mga istorya, lado nasyonal, internasyonal, sumada lokal. Walang nakakalampas po yan, the ever reliable News Manager Mardela. Papa Jer Bailon is listening, Pading Jun Pitero, maray na agaman. Papa Jer Bailon, maray na aga tabi sa imo. Sa production, si Angel na Mustasan, sa muya pong Anghel.
kang DCGB. Siyempre, dyan po sa samuyang broadcast sa internet worldwide ha. Full digital broadcast yan sa internet. YouTube as in sa DCGB News Online. Samuya pong mga matitindi. Extano. Si Arven Buda, si Richard. Extano. Upuan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Gusto nindong madangog ang boses ni Arven. Boses na. Awi, mari daw digdi Arven. Tapag nahiling nindo ini, madadagdagan ang listener buda viewer kan Tingog Kanbanwaan. Mari digdi Arven. Mga tugang si Arven. Siya po ang inkargado sa enkargado. Digdi ka. O digdi ka sa main stage mismo. Say hi to your viewers worldwide. Digdi ka na. Hello, hello. Oh, hello. Ano nga ning apelyido mo, Arben? Si Arben na Laad. Yan po ang samuyang kuan. Kaya garing nahiling ning tultuli ni Mana. Pag nahiling nito ni si Arben, magulpi ang viewers niya to the listeners. Si Arben na Laad, tabi yan. Si Arben, gunmuan. Sindanin karagat, aram nindo tabi, ang DCGB is, haloy na kaming suminabay po sa pag-upgrade bagakan broadcast industry, bunjing, nag-upgrade na. Iyaon na po kita sa internet, haluyo na, nayaon sa internet ang DCGB. Kaya sinda po ngunyan ang mga samuya man na pag-iriba na inkargado po. Yan ang nahiling nindo. Full digital broadcast po yan worldwide, netwide sa DCGB News Online. Si Arven, Buda si Richard, yan. Okay, may caller kita. Hello, good morning. Good morning, sir. Good morning po, tabi. Nagreklamo po ako dahil yung presidente sa sa Montreal, ngayon yung Miyerkules schedule yung senior mo. Kana, liniwat na naman, kita mo lang na naman bata, rinausog ko sa langan wala kami sa kurkuwata, rinausog ko sa wheelchair. Ugon mo. Wala kami. Kaya ako nagreklamo. Opo, ano tabi ang pangaran mo, sir? Ako po si Domingo Arasa Udonyo para may phone. Ay nako, maipon kan ginubatan. Domingo Arasa Junior kan maipon. Ano po sa konsepto, ano ang nangyari tabi? Maki-istorya po tabi? Jadi po senior citizen na naka-install sa nagida ng 87 years old. Malo Malagueño Pinita. Opo. Nasangpit man sa akin. Nga na ako na authorization na titabahan ko po. Nga na, schedule niya, Miyerkules 13 ngaya. Nga na, sinayo man, at sinamlag na naman ko, no. 14 sa ding Webis. Bata kami po, nagbaragi sana, pinula ko sana sa ura kami pamasahe, paro sugning, sintrong ginubatan. Opo. Ayan, ang reklamo ko. Ano ang schedule niya kunta na tuyo nindo diyan sa sentro kan ginubatan, over? Yung schedule kita na naman, sinabi niya, 13 pa ngayon ng Miyerkules. Yan na, nagbalya na naman, Webis na naman yung ginibo ni De La Rosa. Sabi niya, schedule po, sir, schedule po yan para sa ano? Gawin sa senior citizen po, all age. Makubra ng pensyon? Pensioner sa social pensioning, senior citizen, 87 years old na po. Oho, nagpasiring ka mo nga na sa sentro kan ginubatan, tangon yan ko ta na so schedule kan pagkubra. Sabi niya 13, Miyerkules. Ngayon, nagbalya na naman, pinamlag na naman daw. Iyo tabi. Oho. Sa inka mong opisina nagpasiring dyan sa ginubatan? Hindi po kami sa plaza ng ginubatan. Hindi, sa plaza. Oho. Hindi kami. Iyo. Anong opisina po ang tuyo ko ta nando sa ginubatan?
mag-claim ng senior citizen. Aha, yan. Yan, sabi ni De La Rosa, Jamlag bangaya ka morning may Paul. Pero nga kung pagsabi ng munong kwang, 3 sining Miyerkules. Kaya kami nabuyo. Irak man. So, Di, arog ka ini, kumo tinaraman ka mong sa aga na naman, pig-asigurar mo na tibaan sa aga, mabuyo naman kami. Hinapot mo tabi sinda? amo po, inaporto kayo na. Nga kinamlag na naman nga kami Webes. Pero nangako nung Miyerkules, 13, ang may Paul. O ngunyan, sinayo man na naman. Abay, sa natabi ta. Grabing sakripisyo man ang ganda. Ibali, ang sa tuyang magiginibukan is bago ka mo maghali ngunyan dyan mismo, utrohonin duduman, sir, harayo kami tabi. Ano po sa aga? Pwede na talaga yan. Bad mabuyo na naman. Bata naka-lockdown bagan mga barangay dyan sa ginubatan tabi, sir. Oo. Kasi mo na nga, sa mga ararayo niya sa bulod. Iyo po. Sige. Nakita na kami dyan, kaya na may phone crazy, mausipin niya. Nagpalya na naman, kinamlag na naman. Bata, wheelchair ko, sir. Rino po sana, naglalakad kami. Good morning. Naka-wheelchair pa. Padang po kami. Naku. Kaya, Ano da so rason ko na natata na pendiente naman so release? yung iba, isa niya, ang daming dyan sa palud niya, pinamo na naman. Di sige tabi sir ta. Tibaad lamang sa aga ma-release na ano po ta inaspig asiguran naman kamo na ma-release na sa aga. Oo. Sige tabi ingat po kamo ha. Okay, Thank you so rin po. much. Thank you so much Okay. tabi. Yan ang pigasabing the plight of our senior citizens digdi po sa katuyang probinsya ano. Yan. Advance happy birthday palan kay Sir Cedric Daep. Yan. Sa agaan birthday bunjing ni Sir Cedric na Daep. Ano po? Advance happy birthday tabi sa imo Sir ngunyan. Ang nagkukumpleanyo is si Ayan, si Nonoy Palaboy. Ano sa muyang pag-iriba po sa 97.1 OK FM. Madali sa na kumpadreng alta. Sa Sabado, sa Sabado ito ay naman yung ating okasyon man para sa DCGB. Di ba, Tata Bunjing? Okay. Imbitaran mi ka muna parte kan sa muyang pag maniugot na maski puro pa in these times of difficulties, pandemic, panduwang taon na ini. Parte kan pag pasalamat mi asin pagrumdum kan kapinunan kang DCGB. 68 pirana kita 63 years old na ang PBN DCGB. Sa Sabado, igwanin aktibidad pero bako po itong so nakatudan ta the past decades na naghihirilingan kita physicalmente igwaning aktibidades sa nagkakapirang mga lugar dahil nabagak mo na kaayan ang bilog na kinaabanta por dahil sa sitwasyon tangon yan. Now, ang samuya pong manahemyento nasa paagi nara Madam Brenda, nara EVP Glenn, nara VP Henry, nara News Manager Mar, uda ang Tech Department sa panginginot man ni Chief Tech Bunjing Tanay. Day po yan minatunong na makagibunin paagi na so kadipisilan kan sitwasyon, ma-convert tayan into a useful activity. Yan, na day mawara. So, importansya ka na sa muyang pagrumdum kan kapag kaminundag kan DCGB na makashare kami sa Indo nin aktibidad na makabuluhan. Kaya ito baga, so, gift giving, igwanin feeding, igwanin pagtaonin mga ayuda. So, nababaro-baro taman baga na pinagkikimahirak taman sa mga listeners mo da mga sponsors na nagtitiwala sa DCGB na pinagbibiyo man ang kaito na nag-identify kan mga poorest of the poor sa mga barangay na yaon digdi sa periphery, pinagtitiripon iyan, igwanin na mga ipigag. So mapatos-patos sa nabaga, yan, pakaon sa mga aki, arog kaan. Pero ngunyan, with the advent
aka ining sitwasyon ta, online po ang sistema bunding online. Magkakaigo po nin forum, virtual forum na kung saan ang pag-urulayan, simple unta sana, ang pagprotehir kan palibot, lalo na ining mga waterways niya to. Ining mga salog, ining mga costales niya to, magkuang kamutabi. Angel, makika nung link sa Zoom, tanalingaw kung isurat ka subago. Sa Sabado po yan, it's gonna be a almost half-day event, online, but inkorporado po yan tabi sa radyo. So nangyayari sa sa internet, madadangog man sa AM band. Papanginutan niya nara VP Henry, nara News Manager Mar, Father Momoy, siyempre si Madam Brenda Bayona Locsina sa muya pong presidente, buda sa mga resource persons. Yaon dyan, tabi, mahihiling nindo kung dumang kamo sa online and madadangog man sa radyo. Ta i-hook up iyan tabi. Ngunyan mga bandang alas 8, sundo na yan udto tabi. Imbitado kamo na makapag-participar dyan. Taan sa muya digding katuyan na is ang DCGB baga nagtataon ng serbisyo. Ngunyan, ang itataoming ngunyan sa indong regalo kumbaga is regalo kaaraman, wisdom. Yan. Wisdom coming from our resource persons through the initiative kan sa muya pong higher management. Wisdom na mai-transfer sa publiko ang kaaraman buda itong so interest ma-spur up niya to magkaigwa kita nin karaba nin entusiasmo na maprotehiran ang satuyang kapalibutan. Forum iyan, virtual forum ta. We cannot do away with this anymore. Ining mga virtual meetings, virtual activities. Yan. So, saro po yan sa regalo ngo yan kan DCGB. So, maihatod sa Indo, even in these difficult times, using the most available technology na mairegalo sa Indo ang kaaraman, ang knowledge bilang pasasalamat sa padagos na pagtiwala nindo sa DCGB. Still the reigning #1 AM station, provincial category, nationwide, bunjing bako. Yan, tabi. Kaya yan po, bilang pasasalamat, nag-conceptualize sa muyang higher management, including our tech people na yun na yan, magkakaigwa po ning virtual Zoom forum. Yan. Day pati ini mga password sana. Link lang kamo sa ining so ID. Yung sa ID Angel ito po 869-5307-0715. 869-5307-0715. That's 869-5307-0715. Ang regalo kan DCGB sa Indo is transfer of wisdom and knowledge. Bilang parte kan sa muyang pasasalamat, 63 years of broadcast existence and service to the public. Ano po? Yan. Forum po yan. Konektado yan bagaduman sa saro sa mga main aspect kang Laudato Si. Ang pangatamanan, ang satuyang kinakban. Because tayo nakitang ibang mapadumanan. This is our home. Maray kon parareho kita nara Jeff Bezos. So multi-billionaire ito bunding. So nakabiyahe na sa espasyo. Na siguro nga kung pwede na mag-star duman sa planetang Mars, mabiyarahin na ni pasiring sa Mars. Kita dahil magkita ni papaduman. Di pisil nga ni pamasay taligas pidaraga. Kaya yun na po tabi, pangatamanan ta ining sa tuyang kinaaban. Knowledge ini.
ining pagprotehir kan sa tuwing environment, yaon din sa Father Momoy. Siyempre, so mga speakers na mahihiling, madadangog, sabay, both online and on air. Yan. Parte po yan kanika 63 na anyos na eksistensya po kan DCGB. Yan paano sa mo yung regalo na itatao sa Indo, ngunyan po, igwa paanin mga masunod. Abangan lang po nindo kung ano pang makonceptualize tabi na mga pasistema man kan PBN DCGB. Ano? Sige. Anong advice mo, Bunjing? Standby mo na padingal, lata inabot kita kan oras. Ikaan masunod tabi padingal, pakalis mo na kan dapat niya tong i-acknowledge. Oras, Pilipinas, it's 9:33. An oras hatod sa Indokang. Great Taste White. Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya Surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya Surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya Surf bagong liquid na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit.
Alro, building a resilient future. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo. Hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag napakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center.
Ako po si Elsie Odiber na taga Poblasyon, Ginubatan, Albay. Dahil ako nakakailing ka ito pungunya na ano ko iniong wellness na nagalimpya kang matakad naga-detox. Kaya poon ka ito, nag-apat na bulan sa na akong balik-balik, hanggang ngunya nakakailing na ako. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomasca, Belize Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar, Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar, Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tingugan Banwaan, Pio Fernandez. Maray naaga palantabi dyan sa sakuyang namumutan na nanay, sakuyang mother, si Mama Unding na Fernandez, Lourdes Unding Fernandez, dyan sa Marawi Street, sa Sabuyang Harong dyan sa Eastern Cavinitan, Vera Catanduanes. Mama, maray naaga tabi kay Mama Unding na Fernandez. Hali sa mga digdi ni Ate Tita. Yan. Good morning kay Sir Rodel Niño Franco. Yan. Now nakubunti ko niyo. O niyo, pailing ko sa kwanta. So, adobo sa asin na masiramun. O niyo, day ko garing buksan ni Bita, mga lintuot digde. O niyo, Sir Rodel, yan o, yan o. Sus! Hindi ako man ako yan. Ako ya sa naine. Salamat, Sir Rodel. Nagtukaw-tukaw ba ako dyan sa baba, Tata Bunding? Nag-agi si Tata Rodel. Pinay-pay ko nga adobo sa asin. Ano yan na. Teko, abran Bunding ta. Mag-alis nga wandigde. Mag-disponer ka mo dumaning maluto. Sabi lang tayo, pag bangaon tayo ni kumpirang pidaso, tigsararo. Salamat tabi Sir Rodel na ninyo Franco ha. Good morning tabi sa imo. Salamat nin Marhay. Ya, adobo sa asin. So nagpupula-pula baga patin paka turutustang diit. So Mario Joseph na sirang padingal. Taod-taod na to. Tirahon tayo ni. Morning kay Mama Unding dyan sa Veraca, sa kuyang namumuta na mother sa Veraca Tanduanes, si Mama Lourdes Unding Fernandez. 14 bago mag-abot ang alas 10, Tingugan Banwaan. Compadre Ngal, thanks for waiting. Go ahead na tabi. Yes, salamat padi maski sain talagang unyan ang mga patrabaho kan DPWH mientras day panag-abot ang election ban. Sa inot na pahayag ni Richard De Jesus, ang tagapagtaram kan DPWH Second Engineering District, talagang expected ang mga siring kaning proyekto parte sa naman iyan kan build program ni Presidente Rodrigo Duterte
na talagang pigahabol sa iyang administrasyon ngunyan. Mientras na sagkod pa sa sunod na taon ang pagtukaw kan presidente. Digdi ngunyan sa sitio Tagongtong kan barangay Taysan, ongoing ining reblocking project. Although na minsan nakakaulang-ulang man sa biyahe, alagad date na sakripisyo kan mga motorista dahil pigareglar sa naman ang side kan tinampo tanganing mapakaray ang mga biyaheros man, lalo pangunyan na nanunotaran na baring piyo ang lalong pagdakol nin volume kan mga bihikulo. Pasiring digdi sa southern part kan Legazpi, vice versa, balda-balda na yan sa Daraga, asin Sorsogon area na bigatubudan. Parte na ini sa epekto niyan sa pag-operate na kan Bicol International Airport dyan sa Alobod, Daraga. Iyo pa diyan ikahapoton ta katauro aldaw ka dyan. Kan nakalis bagang mga panahon, ang pagmotorsiklo mo diyan, hayahay daing problema. Roger on that pa Belong-belo. Oh, belong-belo. Ngunyan, ang pagkaaga o tuhapon, surunuda na baga. Correct, oo. Tama ka. Kuminsan, nagkakaigwa naman ki experience in traffic, lalo kung may mga dit man nakaulangan sa mga minor accident. Digdi sa riyang ini, bakuarog ka ito na buwelong-buwelo talaga ang lugar na ini. Pero ngunyan, narireparo pa din na talagang nagdadakul, ang dakul kan volume, kan mga bihikulo, kaya ngunyan ang DPWH sa Tiyempuman, sa siring kan mga programa nila na pag road widening, pagpakaray kan mga parte kan tinampo, ini parte naman talaga kan paantisipasyon na posibleng sa mga maabot pang aldaw, lalong magibog ang volume kan mga bihikulo digdi dahil kan mga development na nangyari, lalong-lalo na yung pag-operate ng unyan kan Bicol International Airport. Iyan sa nang pagpababa bumbaga hali sa Taysan, hali duman sa may istasyon baga kan TV6 niya to. Lugsot ka na pababa, maminor ka na, taso patiko dyan pawala, pasiring ka sa Taysan, igwa na baga dyan yung interseksyon. So patukan duman sa may Istansa. Istansa, tabi pa din. Medyo delikado nga itong kurbada bagang ito. Kaya, anyway, maiwason man. Nasa motorista naman sa nang pag-iingat. Sa experience ta, obserbasyon ta, pero kita nag-aagi dyan, nasa pag-iingat naman sa napadi. Ang kaiwasan ko dyan kan mga tinampong ini, and expected yan, sabi kan DPWH, nadodretso pa yan sa mga masunod na bulan. Kung na dyan, kaito okay lang ang pagkurbada mo, tadaay kang kasarabatan sa interseksyon. Daay kang piglilikayan. Pag abot mo naman duman sa may Taysan, sa may Saudan, iyo man. Tama. Pasirin sa Pangyawan. Balda na yan sa Mariawa, going to Daraga. Gustong sabihin, tama yan na nakukuha mo dyan na impormasyon. Ang volume kan traffic dyan, ibang-iba na ngunyan. Ibang-iba na pwede. Talagang lalo pag rush hour baga, pag mga alas 5, alas 6 na ang banggi, ay grabe na sabi pa di. Kaya nasa pag-iingat na sana. Buda, iyon na yan sa epekto. Kaniya na sasabi mo na dyan na yung pagpakonstruhir kan mga infra projects na pighahabol before yung election ban, koneksyon na iyan dyan sa pagtalubo kan susyudad. Correct, tabi pa di. Roger, sige. Yan ang mga update sa Southern area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat Al. And happy fiesta dyan sa mga taga-Agna, Sitio Agna kan humapon. Fiesta ngunyan tabi ha. Sige, salamat kumpadre Al sa istorya hali dyan sa sur na barangay kan Legazpi. Diretso, ang bulos kan informasyon nasa linya man si Ans. Ans, what's happening? Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga panantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, lampas 3 billion pesos kantidad nin annual budget para sa papaabot na taon 2022 ang pinag-aadalan ng unyan na ipasarkan sa gunian panalawigan kan Albay. Inian kinonfirmar ni Kinatawan Ray Bragais na pamayo kan Committee on Budget and Appropriations sa Junta Provincial kan Albay kung sa insinda nagkaigwanan nin duwang serye nin committee hearing may kinaaraman sa bagay na ini. Sigun sa Kinatawan, nagkapira sa mga kaibahan digdi sa budget na ipinagpapasar kan sa indang konseho kaya kan sa indang komitiba iyo may kinaaraman sa paggamit ng general funds para sa personnel expenses na nagkakantidad 826 million pesos
yaon man na MOE na nagkakantidad man 1 billion pesos sa iba pang mga proyekto na nakatalaan gibuhon para sa papaabot na taon. Sigun kay Senatawan Bragais, dahil pa ini pwedeng ipasara sa sanggunian palalawigin kanalbay para sa ikadawang pagbasa dahilan sa kaipuan pa ining iagi sa magkakanigong proseso tangani na talagang smooth man ang dalagan kay ni asin nasa magkakanigong legalidad ang pagpasar ninta ka na dakulang kantidad ni na pondo para naman sa papaabot na taon. Alagad, sigun sa iya tiwala sa na bago pa man matapos ang taon 2021, may pasar naman ni dahilan sa mismong si Gobernador Alfred Pichara na ang naghagad ni na o nagpaabot din kasuratan sa sanggunian palalawigin kanalbay na magpasar na o kaya mag-asikaso na considering na bagay. Pero ito, annual budget 2 billion plus? 3 billion. At 3 billion plus. Yes. Annual budget for fiscal year 2022. Yes, to be exact, Mr. Pio, 3,232,624,560 pesos. At 3.2 something B. Ano? Yes. Di ano yan, nakapasar na sa segundong pagbabasa, second reading? Naipasar pa lagi ni CPU sa first reading, and bago sinda magpasar for second reading, iaagi pa din din sa sarili budget hearing. Maagian sa sarong kanya, kinatawan. I know. Kilala ko yon. Maagian dyan sa sarong kinatawan. Yeah. Dahil mo hinapot si Kwan, si Kagawad Ray, kung paano niya wawani-wanion kung magkaigwa na naman nin resistance. Kung paano nila makukumbinser if ever naigwa naman dyan, magkaigwa naman ng resistance tabi dyan, ano, Ans? Sabi niya, mag-attendir man ginalay dapat ito technical budget hearing para aram sa proseso sa budget hearings na pagkakondusyon din nila yaon dyan, sugabos na mga department heads, sugabos na mga programa dyan dahil ilalatag. Yeah, yun na ganyan, saro tapang yapot kinatawan, Ray. Dawa o matinder pa. Kunan pighanap talaga. Susala, paano nila makukumbinsiran na tama? Yan. Aber daw. Pasiguro na sana niya. Magatabi, ano? Yes, doon ako na naman yung budget. Doon ako na ata maniwala ka. Igwa naman yung ma-post kan sa Facebook. Kung paano ninda ito, makukumbinsir. Yan. Yan sanaan. Nasay na dahil ng problema. Oo. Siyempre, igwaning resistance dyan. Lalong-lalo na, dipisil iyan kung daing nahihiling na tama. Yes. Sige, tabi. Kaya tabi, si Pio, and tabayan naman ang mga serikan technical budget hearing na ikondusir kan sanggunan palalawigan na proseso kani sagod na may paisarili sa Junta Provincial. Roger. The boy sa mobil at Galero. Salamat tabian sa istorya halid dyan sa luwan. Ibaga ano tabi, Honorable Kinatawan Ray Bragais, ano, papaano nindo? Halimbawa magkaigwa naman nin ano nga pod kan violent resistance hali sa nagkakaperang mga miyembros kan konseho di probinsya ang pagpasar kan budget. How would you convince him or her, whosoever that may be, ang budget naan is really in accordance with the law and susug sa pangangaipo po kan sa tuyang komunidad, partikular kan lokal na gobyerno kan albay? Paano nindo yan makukumbinsir? Ano? Lalo na kung iguning hard stance. Lalo na kung talagang ang buting kay kan is dahil nahihiling na tama. Dipisil yan tabi. Ege, bunjing. Ubusin mo na hanggang alas 10. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia.
Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion! Neurobion, Neurobion! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Biglalauman na makakaibahan sa mga masunod na agenda kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease o IATF-MEID ang mga ipapautob na regulasyon o guidelines para sa UNDAS. Sa pahayag ini ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, nagkaperang simana bago ang pagpuon kan panahon ni UNDAS sa nasyon. Sigun kay Roque, siya mismo ang mapropose kan issue sa maabot na pagtripon kan IATF sa Webes. Sinabi pa niya na importante na atabasa na maarama na kan publiko ang mga ipinapautob o ipapautob na pag-iingat kontra sa COVID-19 kasabay kan obserbasyon kan UNDAS. Kan nakaaging UNDAS, isinirado ang mga Campo Santo para dai inirusuon kan publiko na magdadara nin super spreader event. Yan ang pangalas 10 na bareta, halididi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite. The #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob
ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansyang pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months at nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Dexter Sabilalak, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na nainarereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex Word Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex
Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Tagaspi na sa tong syudad, kay puhantaan may abilidad. Sa negosyo nagkapangaran, nakunaan at tabangan. Makrear panindadag na trabaho, alan ranyola na ranyolaan sa tuyang malalaoman. Si ranyola nakatabang sa turismo kan sa tong syudad. Mahigos na nagtrabaho siya at sinagpahiling ng abilidad. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunlight Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Oy, ayan. Nunoy Palaboy, happy birthday sa imo. Yan po ang nagkakapot kan Usapang Pamilya. Siyempre sa 97.1 OKFM. No? Salamat tabi ayan and happy birthday sa imo. Okay, diretso kan mga istorya diyan sa palibot. Aramon ta ang detalyes man sa lugar ni Kumparing Jim. Mga pangyari man diyan sa Tercer Distrito kan Albay. Pading Jim, what's happening man? Go! Yes, salamat tabi pade, orog mahon. Sabay pasalamat ang mga women planters. Versus ni Congressman Didi Cabredo dahilan sa bako na pananom. Mga duma ani pigdidistribuer kan kongresista, kundi mga kabir ng manok. Ba? Asin mga itik. Sa Libon, maski haray-rayo ng barangay, iabot kan na biyaya kung saan kan inot mga manok ngunyan nagbuburunay na. Kasud an natukahan sa supervision sa distribusyon sa dosing kan Libon, iyo si Kagawad Edna Sason. Sason? Si Kagawad Edna Sason, Sangguniang Bayan, dosing barangay tabi pade, upland, matara, asin iba pa na mga pagtaning barangay, tingkura rin tang pidasong itik. Gunmuan. Ani pinanao. Iyo. Bahala na kayo ni sa mga barangay kung paano nindaan mga inipapadarakulon, papadakulon, an katuyang kayo ni makatabang-tabang labang niyan na panahonin pandemya, mag-gian-gianan an sa indang buhay tabi pa dito. Pag nagbunay ini, nagdakol, maging kwarta na lamang. Iyo. Yan may duma na, may mga manok, itik pa, na pinagtartarao ang Congressman Digni sa 3rd District kan probinsya nin Alpay. Aram mo kumpadreng Jim, ang trabaho baga kang kongresista, mayormente magibunin lay,
Pero antara mong ka ni Congressman Didi, kaipuhan ta nga Piyo, bumaba sa barangay. Correct. Ta primero, dyan kita makakaukod nga kung ano ang dapat niya itong ipasar na lay susog sa pangangaipukan sa syudad. Ikadua, si Congressman Didi goes out of the box na maitatabang man kan opisina kan kongresista using its influence and itong otoridad na matabangan sa mga sektores. Imagine, ang sektor ngunyan kan iyan na agrikultura, makusog na bagatabi nagbubunga na sa mga duma pananom, dahil pa dyan natapos, nag-ilibar na, kaso tinabangan ng mga organisasyones, may mga panyenda na. Yan, may mga negosyo na. Negosyo na, ang bunga na kaitong sa pagtanom, sustinido ito, nagtaas na sa level, ang produkto nasa lata, nasa plastic, nasa sako, mga commodities na. Correct. So, yan. Pinag-ibon ng peanut butter. Yan, oho. Ngunyan, iyan na naman, agrikultura man simpre ni, dispersal kan mga manok buda itik. Oh, di subunay pwedeng itinda naman. Yan. O aram mo, itama yan na pinag-isi mo with this massive na influx kan araw ka na mga proyekto. Sana sa mamamati an epekto kaan in the coming months. Ha? Yan, sigurado na yan tabi. Kaya atamano ning tultul iyan na mga pinagkataong oportunidad. Sige. Ang tugon sa nakan Congressman Higos, maghirigos na. Iyo, maghigos na. Maski ang pangaji na kita na nin bagyo sundong matapos sundo na mga maabot pang mga taon. Oho. Kung dahil sa mga bagyo-bagyo tabi pa de, basta din natin sa papa. Yan, oho. Sige. Oo, yun na ini. Pag rirapado kita kan bagyo, oho. yun yan, minalupay pa yan agrikultura. Pero sa good na dae, ayos an kwanta, an estado, kan agrikultura, lalo na digdi sa 3rd district, na nasusupervisalan mismo ang congressman kan 3rd district. Very good. An masunod kaan na itatao sa tuya na produktong pang-agrikultura na ipapahiling na kang kongresista, mga bunay. Pag wala na pandemya, bako na bawalan burulang, pangbulang na manok naman ngaya. Joke lang yan. Joke. Sige. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim sa mga dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas tabi ano. Sige, salamat pa ding Jim sa istorya dyan sa luwas. Ano tabi ha? Dalin sa dali po muna at igo kita ni apo na dali muna. Tibaad lamang makahuron tayo ni ano. Tambay mo na rin sa bad kita. Aha, si. Hoo-ha! I-stand by all units tabi pasalamat kita natawang kita ni pagkakataon makahuron tangon yan on air ang alkalde po kan ginubatan si Madam Gemma Onghoko. Ma'am Gemma, Mayor, good morning. Si Pio po kan DCGB, we're on air sa Tingog kan Banuan. Thanks for taking our call tabi, Ma'am Mayor. Okay, hello, good morning Sir Pio. Opo, Ma'am, primero, kumusta po ang sa imong estado de salud ngayon, ang health health status mo ngayon, Ma'am Gemma? So far, Sir Pio, okay naman po ako. And nag-treat na po ako. And good thing po, vaccinated po ako. Kaya, yun nga ang sabi ng kapatid kong doktor, mga doktor, ang first line of defense, yung vaccine. Ay, kaya kung baga sa awa ng Diyos, then early detection, hindi awa ng Diyos, terrible. Yeah. Oo. So what was yung vaccine na na-complete mo na-inject sa iyo, Mayor Ann? Sinovac po. Full dose po ako. Full dose. Pero like I've said, kahit mga doctors, kahit vaccinated ka, it doesn't guarantee na hindi ka mako-COVID. Pero ang chances mo na mamatay,
minimal. Kumbaga, early detection, early medication, makaka-recover ka. At marami naman po ngayon ng mga gamot na na magagaling na gamot. Opo. By the way, pag maputol po, Mayor, tatawag po ulit ako na baka maputol. Okay. Saan ka ngayon, ma'am, naka-house, Mayor? Okay. Sa ngayon po, nandito po ako sa St. Luke's. Pumunta po ako dito sa St. Luke's para po magpa-administer po nung gamot na yun nga po ang sabi nga ng kapatid ko, first to be administered in the Philippines. Ako po yun. Ayun. Sabi ko nga baka testing pero hindi po sa abroad. Ito daw po yung ginamit kay President Trump, Donald Trump. Opo. Alam mo, Ma'am Gemma, siguro talaga nagkataon kasi kanina kausap ko si Doc Ana Linda Billen, yung ating isa sa pinakamagaling na infectious disease specialist dito sa Bicol. In fact, consultant natin yan sa gobyerno sa laban natin sa COVID dito sa Bicol. Opo. May nabanggit siya kanina kasi sana i-interview ko sa kanina alas 9. Kaya lang nag-beg off muna, Ma'am Mayor, kasi may meeting. Bukas na lang. Isa sa napag-usapan namin, yung talagang focus kung may gamot na sa COVID. Kasi ang ating ngayon, bakuna, di ba, Ma'am Gemma? Oo. Isa sa nabanggit niya, meron na anya Pio. In fact, yung ginamit niya kay Donald Trump, gamot na yun. Ngayon pala, Ma'am Gemma, first in the Philippines, ikaw ang unang naturukan yan? Opo. Oo. Andito po ako ngayon sa St. Luke's. Actually, outpatient lang to. So, dumating ako kanina ng alas 4. Nasikaso naman po ako dito agad. Kasi na-pre-arrange na po ng kapatid ko. Siya dito, cardiologist siya sa St. Luke's, E. Rodriguez. So, nag-administer na sa akin po na Ronaprib. So, Ronaprib po ang in-inject sa akin. So, nag-test dose ng 10 ml. Then, after 15 minutes, wala namang reaction, awa ng Diyos. So, full dose na po ako ngayon. So, I'm just waiting for, kung may adverse reaction. Hopefully, wala naman kasi nag-test dose naman po. So, ito po ang, kumbaga sabi nga ng dito, kahit dito sa St. Luke's, first to be administered in the Philippines. Ikaw yun, Mayor. Sabi ko, okay, so sana naman, ito na yung naka-second line na yung depensa sa ating katawan. Aba, very timely, ma'am, ang tawag ko sa iyo ngayon. Historic ito, ma'am, buong Pilipinas, ha? Isang mayor, tinurukan ng gamot na mismo sa COVID, and iyan ang ginamit kay President Donald Trump. You see, nagtaka nga ako noon, Ma'am Mayor, nung kay President Donald Trump kasi nabalita siya sa CNN may COVID. After 3 days, ayun na nagbumotorcade na. Sabi ko na gamot agad to. Yun pala ang tinurok na sabi ni Doc Ana Linda Billen. Ngayon, first in the Philippines, ikaw ang recipient niyan, ma'am. So, ano po yung pangalan ng gamot? Paki-spell po dahan-dahan, ma'am. Ronaprib. Ronaprib. R-O-N-A-P-R-E-C-E. Ronaprib. Ayun. Ronaprib. P-R... P-R-E-Z. P-R-E-C. P-R-E-Z-T. Victory. Echo. Ay, Ronaprib. Ayun. Opo. So, ang sabi nga ni Doc Ana Linda Billen kanina, IV to, tinutusok nga po, ma'am. Oo. Opo. Ay, nakaswero lang ako. Tapos na, 15 minutes. Aba? Kung 100 ml, 15 minutes. Actually, pwede na akong umuwi. Kaya lang, siyempre, waiting kung wag naman, God forbid, adverse reaction. So, I'll be staying here siguro mga 4 hours to 6 hours. Then, ba't na akong ginubatan? Opo. Yan din ang sinabi ni Doc Ana Linda kanina, ma'am. Pag tinusukan ka niya yan, pwede ka na umuwi.
Yung Ronapriv na yan. Kaya nga Sir PI, Oo. huwag nang matakot sa ano. Yung iba kasi, nadidisgrasya kasi yung in denial stage. Mm-mm. Ayaw nila magpa-swab kasi wala naman niya, wala naman. So, ako po, nung pagkaano no, na ano, sabi ko, akala ko ordinary sipon lang. Kaso may na nga lumabas na may exposure yung isang staff na sa sanggunian. Tapos sinipat ako. Sabi ko, baka COVID to. So, kaya ako nagdalawang isip. Nagpa-swab ako, dinadala ko sa Metro Health, sa Sorsogon, para mas madali ang result. Within 24 hours, lumabas yung result. Yun. Tapos, nung lumabas yung result ng takbo agad ako dito sa Manila para tamang-tama, bagong labas tong Ronapriv, sabi ng kapatid ko, yan ang isaksak sa'yo. Sabi nga nung kasi nagte-telephone kami ng mga kapatid kong doktor, baka niya maging testing negative ka. Pero sabi nung kapatid ko dito sa St. Luke's, hindi nga yan na kasi tested na yan sa Amerika. Yan. Si Donald Trump niya, ininiksyonan san, presidente pa siya, awan ng Diyos buhay. Yan. So anong worry? So, nag-go na ako. Tumakbo agad ako kahapon dito. Alas 6, umalis na ako ng Bicol. Andito na ako. Opo. Sila. Ma'am Mayor, may pinirmahan ka ba na parang waiver or what before tinurok yan sa'yo? Oo. Opo. SOP ng hospital. O yun. So you're doing a historic and for humanitarian purposes, Ma'am Gemma. Salamat. At kung ikaw yung kauna-unahan niya na tinurukan dito and you're doing it for humanity. Ikaw yung kauna-una sa Pilipinas. Sabi ko nga, kanina pinapapicturan, sabi ng kapatid ko, doktor, picturean mo yan at history yan. Sabi nung nurse, ako ma'am, kasama rin ako dyan, history na tayo dyan. Sabi ko, sige, tayo dito, picture. Tapos may video. Opo. Nung kuwan, ito papasok to sa news, sigurado, news to ma'am, international, nung tinusok sa'yo, ano yung initial na naramdaman mo sa katawan? Wala. Kasi nag-test dose sa bio, nag-test dose. So, awan ng Diyos, wala naman akong naramdaman. Pero sinabi ko, pinatake naman ako nila ng Benadryl, parang prophylactic, anti-allergy. So, pinatake akong paracetamol. So, very good ang service ng St. Luke's. Opo. I salute to the nurses, lahat. So, yun nga sinasabi nila, kahit mahal, basta sulit ang serbisyo, walang problema. Diba? Opo. Nabanggit mo ma'am yung mahal. How much does it cost? Kaya sabi nila, pagpasok mo ng St. Luke's, pumapatakan metro. Okay lang. Basta ang importante, buhay ka. Diba? Oo. Now, ilang ml yung dapat na iturok sa'yo, ma'am? 100. So, isahang turok lang yon? Opo. Madali lang, 15 minutes. Ayun, isahang turok lang, 100 ml, Opo. O, tapos, pinauwi ka na nga po, di ba? Opo, pinauwi na ako. Just for Joseph. O, sige ma'am, kung meron kang mensahe sa buong Pilipinas at sa buong mundo, nakikinig ang buong Pilipinas, worldwide naman yung broadcast namin sa Facebook namin, sa AM Band, buong Bicol, lalo na sa Ginubatan, pati sa YouTube. Kung may mensahe ka, lalo na sa mga taga-Ginubatan, go ahead, Ma'am Mayor Gemma. Okay, so yun po ang totoo po na may COVID, no? Kaya doble ingat tayo, no? At salamat sa Diyos at may mga gamot nang nalidiscovery. Hindi unlike before, maraming namamatay dahil wala tayong gamot. Pero ang best thing pa rin is prevention. Best thing pa rin ang prevention. So ibig sabihin, mas magandang mag-ingat tayo, no? Kasi kahit paano, kahit sabihin mo nga may panggastos ka, paano kung mad-late pa ng diagnosis mo, pwede ka rin mamatay. So mas maganda po yung mag-ingat tayo. Yun ang the best na medicine. Doble ingat. Opo. Kaya po kami sa PI na baka nabalitaan mo nag-post na to, granular lockdown. Sa mga listeners po, constituents ng Ginubatan,
ginawa po ito, hindi ko lang po kagustuhan. Before po ako nagka-COVID, nag-meeting na kami. Nag-Zoom kami ng... Ayan, naputol na ano, yan, yung sinasabi ko na nga naputol na. So first third sa DCGB uli, Tingog Kanbanwaan, sa buong Pilipinas, go ahead Ma'am Gemma, go ahead po, naputol tayo, go ahead po. Before po ako nagka-COVID, nag-meeting na kami ng COVID Task Force. Yun po ang napag-agrihan na i-granular lockdown muna yung 41 barangays for the reason na hindi bumababa ang kaso ng ginubatan. Huwag po kayo mag-alala. Ang gobyerno po nandyan. Talagang kailangan lang pong gawin to para malimit ang movement ng mga tao. Sa mga sutil kaya, Sir PI, sa mga sutil sa ibang tao. Kaya, kumbaga, ginibuya din po sa gobyerno para malimitahan ang movement nila. So, ibinalik natin yung one per household lang ang lalabas. Unless talagang essential lang ang paglabas nila. Okay? So, nag-issue po ng quarantine pass yung mga barangay. Pero 1 week lang na muna po to. Until such time na kung kailangan tapusin na at gumanda na yung konti na lang yung cases natin, di ililift na po yun. Kung hindi, i-continue. So, nothing to worry kasi yung mga negosyo natin open. Okay? Negosyo, mga tindahan, so may mga negosyante natin dyan, open po kayo, open sila. Limited lang ang tao sa loob, like 30% lang ang capacity ng eatery, ng grocery, ng parlor. So, basically, movement lang ng tao ang limitado. Okay? Okay. So, mga barangay officials po ang nag-i-issue ng quarantine pass. So, tulong-tulong po tayo. Malalabanan natin ito. Okay? Okay, so sa mga ginubatan yan po, napapakinggan nyo si Mayor, alive and kicking. Gusto umuwi na to. Opo. Sige, Mayor, thanks for taking our call. Good luck and good health and get well soon, Madam Mayor. Sige, thank you so much. Opo. Sige, mga tugang mautang kitang lit na minuto ki Papa Mar supposedly pa talaga tatabunjing kung nagtugot si Dr. Analinda Bilyen, ngunyan makakahuron ta siya ng mga 9 o'clock. Kaya lang may meeting siya sa DOH alas 9 then susunda 9:30. Ngunyan sabi ko, sa aga na lang, tangihapot ko talaga tatabunjing, Boss Angel, may gamot na ba? Takita ngunyan, bakuna. Sabi ko, ihapot ko kay Dr. Analinda Bilyen, sabi ko, Dok, mayroon na bang gamot na yung halimbawa may symptoms ka ng COVID? Pupunta ka kay Doc Ana o sa mga doktor, Dok, parang may COVID ako. Wala na yan, ito na ang reseta. Punta ka na sa butika, may mabibili na. And in that way, parang natural na sa nabunjing. Ang sabi ni Doc Analinda, iguan na nga yapiyo. Kaya lang sa US pa sana ini. Dahil pa nga ni aram ni Doc Analinda na iguan na sa Pilipinas kaining Ronapriv. Sabi ko, anong gamot yan? Gibuan niya ini kang Merck yata yun sabi niya. Saro sa naon nabita niya, tablet. Yan. And yung pangalawa niya, Pio, alam mo inyo, kay Donald Trump, di ba nagka-COVID siya? 3 days after, nagmo-motorcade na. May ginamit pa anda doon. Ito anyang Ronapriv. Yan. Sabi ko, ano yung Ronapriv? IV anya yan. Tusok. O di sabi ko, bagan ng balita yan, Dok, sa humanity. Kasi yung sa tuyang niyan, bagabuding, bakuna pa sana. Subulong ang pinaghanap ta na. Parang upper stage na kita. Sabi ko, di sa aga, magkuang kita kaan, maghuron. COVID. Yan, tabi. So, first third po yan DCGB. Sa aga, pag-restoryahan ta yan, sa Tingog Kanbanwaan, mga alas 9 sa aga, available na daw si Doc Analinda. Salamat po kasi doon pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda.